Action delivery tayo mga kabaryo. Tara, let's. Kubina. Let's go. Let's go, let's go. Turn right onto Gradwell Street, then turn right onto Bloomfield Avenue. Turn right onto Bloomfield Avenue. Continue on Bloomfield Avenue for half a mile. Continue on Bloomfield Avenue for half a mile. Habang pakinggan natin si parang Jeno kung nakalive pa. Alive pa. In a quarter mile, turn left onto Del Amo Boulevard. Di ba Brando nagkita tayo doon kay Papa Bear? Kasi si Brando, nagkita kami kay Papa Bear kasi si Papa Bear kanta ng At the light, turn left onto Del Amo Boulevard. ayun, at nagkita kami ni Brando. Sabi naman ni Brando, ay, Pras, ganyan. Ako, Brando, lapit ang mukha ko, lapit kasi talaga sa kamera. Continue on Del Amo Boulevard for 1.5 miles. Okay. Ang ganda mo pa rin. Nakakulit, sige, blank eh. So mo, ibig sabihin? Ay, ako. Lechon. Tatali ko yung hair. Mabuti naman silang check nandito na nakuha na sa Pilipinas. Hindi, iba. Pero pupunta ko sa bahay niya. Ang bang naman. Nakaatik ako sa sa bang ng shampoo ko. Pero guys, 1,000 is, shampoo na ginagamit ninyo dito na pa. Philippine brand. Lipstick na ako. Ako ang patay ako kasi hindi ako. Oh my God. Ang ganda mo pa rin, no? Sabi na ni Brando, galit na galit si Crush. Yun, di sa kabila. Oo nga eh. Yan. Ang aga mo yata nagising. Oo nga eh, kasi nakita ko nga yan. Tapos dito nga eh, dapat iinom ako or to toilet. Tapos bilang nakita ko, sabi ko, wait, kanina pa pala na ko live, sorry. Kailangan wait kita din, sorry. Lahat pinag-reply, watching na lang ako. Sa mga upload mo naman, lagi ko napapanood yung mga upload. Hindi ka naman nagla-live na eh. La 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 li la li.
nakakasabi. Ito na raw ako. Ito na raw. Ito na raw ako sa ano, sa pag-live. Sabi ko sa kanya, hindi pwede yun kasi nandun yung mga memory sa akin, sa anak ko. Di ba? Nakita niyo yun. Ayun. Tapos, sabi niya is, yan ka nai-stress eh. Ito, ganyan. Sabi niya. Sabi ko, hindi ako nai-stress. I'm happy. Pero sabi niya, kasi pag tumas daw yung boses ko, nagtako daw si Peter. Eh, sabi ko, ang aso mo pa yung panigan mo. Ang aso pa yung pinapanigan mo. Hindi ako. Sabi niya, hindi natatakot ka. Patakbo mo sa toilet. Magkagano ako. Malakas ang boses ko. Eh, sabi ko, hindi naman nalakas ang boses ko. Ano? Kasi syempre, wala akong mic. Hindi ako gumagamit ngayon ng PN. Syempre, nalakas ang talagang boses ko. Diba? Ay, parang nag-team lang ako dyan. Ano nga ako, concealer. Ipabalik ko sa sunod yung makeup ko. Okay. Lagi lang natin ng concealer. Lagi lang natin ng concealer. Yan ang gusto ko sa'yo. In a quarter mile, use the right lane to take the I-605 north. Maganda yung ano natin. O, diba? Ano na yung vibe? Haluan natin ng good vibes. O, may mga bad vibes sila. Bahala sila, mamatay sila sa inggit. Ayan. O, sila po yan. Use the right lane to take the I-605 north ramp, then merge onto I-605 east. Hindi pa yan si Judy Tanaka. O, i-concealer din natin dito. Yung mga siwa. Tapos ganyan. Ganyan naman concealer. O. Bahala niya. Nung nakaraan, inaway mo ako. Akala ko, hindi ko na tatanggap. Nung nakaraan, ba't mo ako inaway? Kasi kita kayo, inaway kita. Continue on I-605 east for 17 miles. Inaway kita kasi plastic ka. Kaya, gusto ko dyan sa akin kasi baka mamaya sa ano, may
dito sa makeup tutorial naman tayo. Ah. And, blush on. Blush on. Anong blush ako? Blush! Ang galing. Kala ko nakalimutan mo na ako. Ikaw ba nakalimutan ko? Sundukin kita dyan sa ano mo eh. Ito. I use this one. Yan. Gamit na ni Mara para Mercedes. May ano to ni Halito. Tapos Ano yan? ito. Ay, plus phone. Tawag yan, plus phone. Ano to? Nagbibigat na tayo. Gusto ko na naman ng makeup expert. Nagbibigat na ano ko. Ate, sige mapaghahanda ako dito. Sabi niyo nung kumain na, sila natin na pag nine, tayo nagsarapi ng nine, tapos na ang vlog dyan natin. So, pinali niyo ng bahay niya. Hindi na ako makita yun dahil susunugin mo pa. May papakakip-akip ako. Naging makeup tutorial ba itong live natin? Naging para ako. Kaya ka ni Jody. Diyos ko, ayun, lang pumunta dito yung kapatid mo. Ito ha. Ano naman yan? Para saan yan? Nakakain ako dito ng salamin. Mga pinagulot na salamin. Ayan. Nangyari. Showtime talaga ito sa Jody, no? Kaya nagpati. Ang daming ano, oh. Sige, mamito. Tinignan mo na. Sa siyang Jody, may kapal mo kung si Jen. may make-upan ba? Kaya ko yung make-upan. Yung ang Pilipinas. Ay, naku. Kaloka ka. Naglagay dito tayo dito. Diyos ko. Ayaw ko maglagay ng mga yung mo mga skin yung makeup kit ko. Ayaw ko maglagay ng mga ilaw kasi pagpasa na ako maglagay ako ng sa mga isip yan. Ano gusto mo dito? Nose line tayo. Yung pangilan ko, nose line na Ay, baka pagka nakita tayo, hindi ka ganyan.
traffic pa. Shoot. Eh di, ako kasi, alam mo naman to, sumunod sa police, ano ako, Unknown caller. Hello? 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 sumunod sa police, totoo ang tao, at saka, bago magsalita, diba? You know, naman, diba? Kaya nga, huwag ka sanang masaktan. Nanghingi naman ako ng sorry sa'yo, diba? At sinabi ko sa'yo, huwag ka sanang masaktan. Mag-plastic Basta nang ngayon mga kamay na Naku, baka sabi ni Traba, nag-hostess ako. Saan ako nag-hostess na club? Tapos sa uwi niya, naka-makeup ako. Habang natutulog ako. Sirado ko niya. Tripin ako nito. Sa mga ngayon. It's a joke. Good vibes. Pero yun lang, tol. Huwag ka sana masaktan kasi alam mo naman, kilala ko naman ako eh. I'm good vibes girl. Pero, pinapamaralan din kita kasi ayoko ng, napunta ka kay Tatay David mo. Napunta ka kung saan. Tapos, yung mga nangyari, ayoko din naman na baka mamaya gagamitin mo yung trupil-perpil. Tapos, ganyan. Yung pangalan ko, hindi ako nagagalit sa iyo or hindi ako nag-aano sa iyo. Kung tapos, sinasabihan ko lang sila na ingatan ang channel. Ganun na kasi nga sabi mo, ba't hindi ano ka may abilidad ka sa pag-aano eh. Dahil lang ilong ko, tapos ko lang. May abilidad na masabi mo sa sa IT o kita. Ang sabi ko, pag once na, totoo naman talaga yun. Once na pinagamit ng isang tao, yung StreamYard nila, kaya palit ko, diba? Kaya, I'm so sorry na pinalito ko doon. Pasensya na kasi, ang totoong kaibigan, nagsasabi na totoo. Kasi, kung hindi ka totoong kaibigan, plastic ka. Ako, totoo ako sa trupel-pepel at totoo din ako sa iyo. Kaya, nandun ako, parang paliwanag, hindi makipag-away. Kaya, sinabi ko, wag sana sabi ko, turuan ang password or ganito kaya si Todirabe kasi malay natin. Kahit In 1,000 feet, use the right lane to take exit 22 for I-10 East towards San Bernardino. naman tayo sa sakit na ng loob mo, at least totoo ako para sa iyo. Yun lang ang gusto kong ibig sabihin. Pero Use the right lane to take exit 22, then use the right 2 lanes to turn slightly right onto the I-10 East ramp. may patas kayong mahal ko. Delivery natin yung lechon. Samantala akong nawala sa Lechon, Use the right 2 lechon. lanes to turn slightly right onto the I-10 East ramp. Okay, ano na tayo? East San Bernardo, 10 East. Ang ating Continue lechon on nasa I-10 East likod. for 7 miles. So, mga 30 minutes. 30 minutes. 30 minutes. Ayos na yan. Ating lechon delivery. Okay. Talagang artist lang ako. Ikaw talaga, kita ka na naman. Talagang, yun lang, ano ko eh, tama ko sa sarili ko kasi, dahil pag nasaktan ako, tahimik ako, and pag sobra na, magsasalita ako. Kasi gano'n naman talaga eh. Yan ang magtatanggal ng makeup. Tapos natin ang makeup sa magtatanggal ng makeup. Pero Ganda ng kanta. wala brand, ano ba
tao. Like, Kulao, di ba? Ang laki ng, ano nila, pinuwan na laki na sumunod yun. Kaya pinag-warningan ko lang sila na huwag mo na magtiwala. Kahit na kaibigan kita, sinabihan ko yung as in talagang direct. Kasi gusto ko kasi diretso. Di ba? When diretso sa salita. Sa communities nga, ang pangit ka na communities na nagkita ko sa personal eh. Ang dahil pag-ilansi sa mukha. Ako, wala ko pansi-pansi sa mukha. Ganda nga ng pulis mo. Hindi man ako Diyos sa paningin niyo. Kung saan naman ako sa pag-ibig. Oh my God. Nangyayakay ka sa baba, ah. Masaya mga tol. Nagano ng Ustag ba? Bakit mo, ah? Gusto mo ipakita ko pati kita ko. Ba't yung saan ako? Walang yakatan baka ako ma-strike na ako ka. Baka ma-strike na ako ka. Ano ka dati ko? Nung nakaraan, nagpakita lang yung dati ko. Hindi ako na ako kung sino, guys. Nag-like ko yung vlog ko nakaraan. Nasa back ko, pinakikita. Visit. Nasabihan ko ulit, ay, gago ka. Yung pala si dati ko. Oo, kita ba naman? Makita ko na kita. Pati ko Uy, ulit. walang ganun. Mamaya mag-isip. Uy, ulit ako tol. Alam mo si Gusto eh. Hindi ko ako dito eh. Uy, nakalive tayo, umayos ka. Nangyari. Kita mo na. Honor ng tita ko. Uy, umayos ka, ha? Nakalive tayo, guys. Mamaya. Papaliparan kita bukas mismo. Anong kulay ng tita ko? Uy! Ayaw. Ikaw, umayos ka, ha? Umayos ka. Nakalive tayo, ha? Umayos ka yan. Okay, kinikinig daw si Kapsa, tapre mo sa ikaw, ha? Hindi ko yan. Ayaw. Anong suot ko? May suot ako, wala. Ay! Umayos ka! Alam ko yung nasa isip ko. Umayos ka dyan. Huwag ganyan, ha? Huwag ganyan. Ano eh? Ayoko. Uy! Beche! Uy! Uy! Epe! Umayos ka! Bigyan kita ng anong time. Ano? Ha? Anong suot ko? Uy! Umayos ka! Walang yan! Di pwede! Walang yan! Nakalig ako, tol! Okay. Ang ipo ko ha. Ginigising ko eh. Umayos ka! Gising ko siya. Ikaw mo talaga. Ay, pala. Practice
Tol, kilala kita. Kilala kita. Huwag ka magulo dyan. Huwag ka magulo dyan. Yun yung Jollibee. Oh. Jollibee. Grand Avenue tayo. Interesado o alin daw. Yung disposal, nanonood. Dumami yung puso. Ayan, Jollibee, Jollibee, Jollibee. Yung big building ng Jollibee. Oh. Jollibee. visit ka to. Jollibee, Jollibee. Inaasaba mo ako, visit ka. Mamaya, pag lang gumapansan, tapos ayaw ako. Ating lechon delivery. Ito na. Patita at me. In a quarter mile, take exit 38A for Grand Avenue. Nakapans naman pala. Safe. Take exit 38A. In 1,000 feet, turn left onto South Grand Avenue. At the light, turn left onto South Grand Avenue. Hindi ng bulaklak. Ano ba ito tawagin to? Yung muscles. Ang lapat ng muscles tol. Pag sinunta ng muscles ko, talagang ano ka, tumba ka. Kasi lapat dito kasi mga muscles to. Palaman naman, oh. Ayun. Aladar na yan. Darna! Sabi lang, akong babae. Continue on South Grand Avenue for 1 mile. Kasi nga nagtitilagaan ako na pupuot ako. Ayan na. Pupuot ako na. 6 minutes. As in, ang muscle. Tapos, nandyan ko lang talaga yung mga muscles. Bumiti. Pero pagdating sa point ko talagang matigas dito. So, yan magandang point ko. Ayaw lang i-share nito. Junior, kaya dahil siya ng ito. Ayun. Ito. Ayun. Tol. Ayun. Visit ka. Uy! Tingin mo na yan. Hindi pwede. No! Bala ka dyan. Yata ka. Gusto mo lang yata ng architect. Nakita mo ng architect eh. Okay, lapit na tayo. Hindi ko pinakita, visit. Badillo. Covina. Ayan. Sige na. Mag-ano na tayo. Kasi patutuon na rin ako eh. Bali, talagang maano In a quarter mile, turn right after El Pollo Loco. Kasi nag-ano ko yung boxing. Ano na? Manipak siya eh. Kasi friend, nilagyan pa. Yan, flat yan eh. Pag ito ng flat to pa rin yung pack. At the light, turn right onto East Video Street. Listingan tayo. Pack. One. Ayan. Ganun si Judy, oh. Ganun, oh. Oh. Continue on East Video Street for 1.5 miles. 3 minutes. Muscles. Ako hindi na kasi. Totoo talaga. Nag-gym ako. Ano, yung korte, oh. Kita nyo yan, guys.
naiiwan na ako ng good night. Kanina. Patulog na ako. Party mo ba? Ayun na, tira ka rin. I love you all guys and good night all of you guys kasi ipabaksing ko pa yan. Ano pa yan yun. Ipablock ayan ko kasi tatagta na kate. Good night and God bless kasi late na siya na po. GA Stop Vic. One minute. Brother! 1 minute, bossing. Grabe, ang layo. Wala kang sauce. Ano ka bumibigyan ng sausawan yan? Pare ko, nag-text na ako sa iyo kahapon pa kasi just to give you a heads up. Wala sauce mo. Kasi yun ang tinext ko sa iyo kahapon pa kasi 3 ang lechon ko, hindi ako makadaan kaya nag-heads up ako kahapon. Kaya nga, So kung sana pagka sinabihan mo ako na okay, makakadaan sana ako kasi nga 3 ang lechon ko kahapon, hindi ako makalabas eh. hindi kasi ako kahapon. Sobrang dami. Oh, yeah, same here, brother, same here, sister. Kaya nga. Oo, so eto na, malapit na ako, 1 minute, nandyan na ako. Magkano bro? 5:40 kapatid. Latest. Sige naman alam sa anak ko lang dyan. Oo, sige, okay. Pasalubong na lang ako, babalik pa ako eh. Kasi nakikita na ano ko yung ano mo yung vlog mo. Oo, yeah, ito. Naka-live ako sa YouTube eh. Nakikita yun kung nasaan ka na. Yeah, oo. Kasi yung ano mo dyan sa labas. Okay kapatid, okay. Thank you. Mabuhay ang lahing Pilipino. Hello? Yeah, mabuhay tayo, mga kapatid. Nandito na. Okay. Ano na lang. Pwede ba yung magantay na konti sa kotse? Mabuti, anytime kapatid, anytime. So, okay, ito nag-ano ako 4326. Okay lang ba yan? Okay lang ba yan na mailagay sa kotse? Tapos kasi hindi pa ready yung ano ko papunta dito sa bahay eh. Okay lang. Basta buksan niya yung pintuan. O sige, palagay mo na lang to sa kotse puti. Sabihan mo lang yung kotse. Sa kalo. Hello ma'am. Ay, hello bro. Yes. Okay na? Yeah, nandito ako sa 4326. Sige, itatawagan ko yung anak ko. Okay, no problem. Okay. Okay, bro, ingat ka. Thank you so much. Okay, alright, okay. Okay, bye-bye. Okay, bye. Ay, sa akin na ng oras na. Porta. At saka tanggalin ko na itong actinitis, di bagay sa akin. Magpajama ako. Okay, dito na Ay, tayo good night. sa ating Kundi Ruben, salamat sa Thank you. Ay, ay po, good times. Thank you. Nangyaka to, pinakaba mo ako. Ilang beses ko sila pinababa ka, mamaya eh. So by the way guys, hope you enjoy my life. Masanay na kay Kuya Judy. Ganyan yung pagka naglalambing niya. Kaya nga kahit paano. Nangyaka to, pinakaba mo ako. Ilang beses kitang binaba, review my life. So thank you so much po sa mga nanood, sa lahat po ng kumasyal. Nakasama ko si Kapsat Putela, Kapsat Loco Pinoy, so good. Kapsat Primus, pinakabao. Nangyaka to. Mamiana, thank you po. Insan Brando, TV, ano kayo? Wala niyo pa na yung ano niyo dyan ha. Just take the whole thing from here. Makalayas na nga. From the middle. Magsisimba pa Make ako. sure you're gonna hold it tight. It's heavy. Ayan. Kaya? So thank you so You're a much. big boy. Maraming salamat po sa Yes inyong or no? Let me know. good night yan. So magkano kuya? The way you hold it is pag ganun ha. Kasi ito ganun. At syempre sa mga sobrang ganyan. Watching my vlog? You have a vlog? Nangyaka to, buti nila maagap yung daliri. Baka lang hindi nakita ng viewers, visit ka to, huwag na ulitin So yan. ang hawak na no? I think it's safer brother. Hold on. I'm gonna teach you how to do it. Hold it from here. Ganun. Okay. Yan, Brando, Parang yayakapin mo siya. Sa middle ha. Parang Primus, tumulong. Pamyana, Alright.
sure you're okay? Okay, alright. Careful. So may mga dumating pa. Watch out for the... Good night. Paalam po. Yan guys. Outro na muna ako. Maraming salamat sa inyo. Tol Judy, thank you Tol. Love you, Tol. Okay, outro. Outro tayo mga kapatid. Outro, pasok. Okay. That's it. Atin pong dikitan ang atin pong kasangga. Yenor TV po. Hey Siri, take me home. You'll need to unlock your iPhone first. Getting directions to home. Okay, balik na tayo sa ating... Starting route to 21124 Wilder Ah. Avenue. Head south on North Lyman Avenue. Then take the first right onto East Video Street. Okay, let's go. Another 45 minutes. Oh At the man. stop sign, turn right onto East Video Street. Oh. Let's go back. Another 45 minutes. In 2.2 kilometers, turn left onto South Grand Avenue. Ay, ay, ay. In 1.5 kilometers, turn right to merge onto I-10 west toward Los Angeles. Kung nagtatay si Dolitz, yan guys, katatapos lang tayo guys. Mayroong 50 pounds here, tapos mayroong 70 pounds.
50 pounds. Lagi. O ano pa? Ang cooler ko guys, puno pa yan ng baboy guys. Okay guys? In 1 kilometer, turn right to merge onto I-10 west toward Los Angeles. Umikot ka muna. Umikot ka muna. Mag-enjoy ka lang kay ikot. 6 RPM lang yan guys. That's all you need. Okay? Ganda na ng lechonan ni brother. Pag nagtatay si Tolits, yan guys, katatapos ng taingin guys. Mayroong 50 pounds here, tapos mayroong 70 pounds. 50 pounds. Lagi. O ano pa? Ang cooler ko guys, puno pa yan ng baboy guys. Okay guys? Okay. Mikot ka muna guys. Mikot ka muna. Ganda ng Mikot ka muna. lechonan. Mag-enjoy ka lang kay ikot. 6 RPM lang yan guys. That's all you need. Okay? Panalo. La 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 la. Panalo ang lechonan ni Brother Angel. Sana all. Pangarap na lechon. Go past this light, then at the next one, turn right. At the light, use the right lane to merge onto I-10 west toward Los Angeles. In about 11 kilometers, take exit 31A to merge onto I-605 south.
Terminal 3. Hinahanap ng Department of Transportation ang taxi na may plakang CCM 5605 dahil sa reklamong labis na paniningil. Sa show cause order na inilabas ng Land Transportation Office o LTO, nakasaad na siningil umano ng 5,500 pesos ang pasaherong si Daria Hansen Taheri para ihatid ito mula sa NAIA Terminal 1 hanggang Terminal 2. Ipinatatawag naman sa pagdinig ang driver at operator ng taxi sa darating na June 27 ng 1:00 ng hapon sa Central Office ng LTO. Pinagpapaliwanag ang operator ng taxi kung bakit hindi sila dapat managot sa kaso ng driver na improper person to drive a motor vehicle. Kailangan namang isurrender ng driver ang kanyang driver's license bago o kasabay ng gagawing pagdinig. Ang naturang taxi unit ay nakaalarma na sa ahensya. Samantala, 5 NAIA pulis ang sinibak sa pwesto dahil sa paniningil ng porsyento sa mga taxi driver. Kaya naman napipilitan ang mga taxi driver na taasan ang presyo ng pamasahe ng mga pasahero galing sa NAIA. Kaya paano matatapos ang mga problema na ganyan kung sila pala ay magkakasabwat? Sinibak na sa pwesto ang 5 airport police sa San Cotumano sa 6K40 extortion scheme sa mga taxi drivers sa Ninoy Aquino International Airport. Ayon sa nagreklamong taxi driver, ito rin ang dahilan kung bakit malaki rin ang patong nila sa pamasahe. Si J.M. Pineda sa sentro ng balita. Matapos mag-viral sa online ng taxi driver na higit 1,000 ang sinisingil sa kanyang pasahero sa NAIA Terminal 3, pinatutukan agad ito ng Department of Transportation para matigil ng sobra-sobrang paniningil ng mga airport taxi. Pero iba palang sistema ang madidiskubre nila. Ikinanta kasi ng taxi driver ang modus ng mga airport police kung saan kinikikilan sila ng mga ito. In 2 kilometers, take exit 31A to merge onto I-605 South. Na kanilang ipinapatupad sa mga taxi drivers. Pinipilit nilang magbigay ng pera ang mga ito. Kapag hindi pumayag ang isang driver, ticket o kaya huli ang katapat mo. Yan daw ang dahilan kung bakit nag-overcharge ang mga taxi drivers sa kanilang mga pasahero para makapagbigay ng ambag sa mga airport police. Hindi pinalagpas si Transportation Secretary Vince Dizon ang anomalyang nadiskubre. Kaya kagabi, ipinasibak niya ang 5 airport police na sangkot dito. Nag-instruct na ako na i-relieve yung 5 binigay na pangalan. Ginawa na yung kagabi. Renegade na sila, dinisarmahan na sila kahapon, kagabi. At suspended sila habang ongoing yung ating fact-finding dito. Yan talaga, hindi pa pwede yan. Yan naman ang paulit-ulit namin sinasabi na madalas, kapag merong pang-abusong ginagawa, madalas may kakutsaba sa loob ng gobyerno. Ito to, example na to. Inutusan rin niya ang Manila International Airport Authority o MIA. Stay in the second lane from right. Ang extortion scheme na ginagawa ng mga airport police, lalo na at ang direktiba ng Pangulo ay huwag pahirapan ang mga Pilipino. Tiniyak naman ng ahensya ang kaligtasan ng taxi driver dahil may mga kasamaan pa daw itong biktima ng pangingikil na gustong lumantad. Sabi ni Felix, meron na. So, hinihintay natin yun. At binigyan din natin ng protection si Felix. Kasi syempre, takot siya, takot siya para sa buhay niya. Kasi baka babalikan siya. Agad namang sumunod ang MIAA sa utos ng ahensya. Rest assured naman, we follow the instructions of the Secretary. They have been relieved. They are reporting sa headquarters. They're no longer reporting sa Terminal 3. Grabe ang traffic And dito. then the next logical step is to proceed with administrative hearings to find out really if they are guilty Traffic. of the allegations. Handa rin daw ang pamunuan na busisihin at halungkatin ang anomalya. Kahit pa matataas na opisyal ang nasa likod Uy, nito, may Kaiser ay doon. dadaan rin daw sa investigasyon. Similar to what we're doing now, Kaiser, administrative something like that. charges, sanctions shall be levied, no? Under civil service regulations, of course, no? Kasi sabi ko nga, there's due process naman, no? Hindi naman natin pwedeng ipagsangkalan ng mga karapatan din naman nila, no? So we have to undergo the process pa rin. Sabi pa ng MIAA, tanging mga authorized at accredited Grabe, taxi lamang traffic. ang dapat tangkiligin ng mga pasahero para maiwasan na rin daw ang mga sobra-sobrang pasahe. Kasabay niya ng paniniguro na hindi sila titigil sa pag-imbestiga hanggat hindi nawawakasan ang extortion system o pangingigil sa loob ng paliparan. Ito na nga ang sinasabi kaya malalakas ang loob ng mga manduruga sa taxi drivers sa NAIA
dahil kasabwat pa nila ang mga airport police. Pati nga mga security guard ay kasabwat din ng mga taxi driver. Dahil napakaraming mga OFW ang nagsishare na nagtatanong sila sa security guard kung may shuttle bus, ang sasabihin nila ay wala. At biglang may lalapit na taxi driver at doon ka nila ituturo para sumakay. At dyan na nga nangyayari ang pananaga ng presyo sa pamasahe kahit pupunta ka lang sa NAIA Terminal 2 galing sa NAIA Terminal 1. Doon po sa taxi driver na nag-viral, matapos kang malingil ng 1,200 sa kanyang pasahero dyan po sa NAIA. But anyway, ngayon, binunyag po nung taxi driver na di umano'y kasabwat po nila dito ang airport police. Okay? Sa kanya pong sinabi, 60-40 daw yung hatian. 60% dun po sa taxi driver, then 40% mapupunta po sa airport police. Kapag hindi raw po yun na tinupad, ay hindi raw po sila roon papipilahin at kung ano-ano raw pong pangaharas ang ginagawa. So, sabi pa nga raw ng taxi driver, mas mababa pa nga raw kung tutusin yung 1,200 dahil yung kung talagang susundin daw po niya, singilan daw dun sa NAIA, mapaabot daw po sa 2,800. Terminal to terminal lang, no? Lilipat ang ukay ng terminal. Kapag pumunta ka raw sa Quezon City, lalo na sa may Litex area at Muntinlupa, ay umaabot po ng tumataginting na 3K, 3,000 yung pamasahe. At kung ikaw naman po halimbawa ay OFW at pupunta ko kayo ng Central Luzon o Pampanga, no? 7,000 raw po ang singilan. So ayon po sa taxi driver, matagal na raw po itong kalakaran sa NAIA. Well, alam naman po natin yun, na talagang nangyayari na po yung grabe po talagang pananaga. Pero yun nga, yung sa kanyang ibinunyag, ay di umano'y kasabot ang airport police. Pero itong sa panig naman po ni Secretary... Use the right two lanes to take exit 31A to merge onto I-605 South. Na magtungo po sa kanyang tanggapan, at sabihin nyo, lahat ng kanyang mga nalalaman kung saan nga itong latest ay ini-involve niya po rito yung airport police. Pinapartihan umano ang ilang airport police kaya sobrang manil ang taxi driver na nag-viral kamakailan sa NAIA. Ipinarating na yan sa Transportation Department. Nakatutok si Tano Vigugo. Papuntang Terminal 3, 1,260, ganon? Ano yan? Para na kami nagbiyahe ng probinsya. Sa viral vid na ito, makikita ang pagtatalo ng isang taxi driver at pasahero matapos lumabas ng nasa mahigit 1,000 piso ang singil ng tsoper para sa biyahe mula Terminal 2 pa Terminal 3 ng NAIA. Ang tsoper na yan humarap sa GMA Integrated News matapos ang Take the exit, then keep left to merge onto I-605 South. ng ahensya para ipaliwanag kung bakit hindi siya dapat bawian ng lisensya. Humingi ang kampo ng tsoper ng hanggang Lunes para maisumite ang kanyang paliwanag. Pero ngayon Keep left to merge onto I-605 South. siningil niya ng lubhang mas mataas sa metro. Para po sa lahat ng mga pasahero na naging pasahero ko dyan sa Terminal 3, ako po ay humingi sa inyo ng tawad kung kayo po ay nasingil ko ng mahal. Paliwanag niya, kaya raw sobra-sobra ang singil dahil kailangan nilang magbigay ng hatag o lagay sa airport police para payagan silang pumila. Ang sistema po sa loob ng airport ay talagang napakataas po ng singilan dyan. At yan po ay nalalaman ng lahat ng mga empleyado, kahit nga gwardiya po ay alam po yan, yung sistema na yan dyan. At yan lalong-lalo na yung mga tinatawag na APD natin dyan. Alam po nila yan yung sistema na yan dyan. Kasi kami mga driver sa labas, pag kami hindi nakapagbigay para sa APD, tumatawag po yan ng mobile, matik po yan, paparatahan kami, kakatin kami niyan sa may labas. Titikitan po kami niyan. At yung ticket na yun po ay pang LTO, at tutubos kami sa LTO. Ganoon po ang nangyayaring kalakaran niya, kaya kailangan po namin na magbigay din para sa kanila. Ang partihan daw anya 60-40. 60% sa taxi driver, 40% para raw sa mga tauhan ng airport, kabilang ang maglalabas ng pasahero para sa For kanila. about 27 kilometers, continue straight. Ang halimbawang biyahe sa pagitan ng mga terminal na wala pang 200 pesos kung ibabase sa metro, nagiging 1,200 pesos. Pwedeng tawaran hanggang 1,100 sagad. Kung kukuha ng taxi sa loob ng terminal papuntang hotel, nasa 3,000 pesos ang singil. Kung sa kanila sasakay, 1,000 pesos daw ang pinakamababang singil. Pinakamahal ang halimbawa papuntang Pampanga.
Pampanga mula Naiya papuntang Angeles kung sa loob daw kukuha nasa 15,000 pesos ang singil. Pinangalanan ng tsoper sa amin ng mga airport police na sinasabing tumatanggap ng hatag, lagay o porsyento pero hindi muna namin sila isa sa himpapawid. Pag hindi ka po naghatag sa 5 tao na yan, automatic, dadalhin ka sa taas at i-impound ka muna sa taas ng mga ilang oras bago ka pala palabasin. Sa madaling salita, naubos na yung oras mo sa paghihintay dun sa itaas na nakadetain ka dahil nga sa hindi ka naghahatag sa kanila. Itinanggi na ng MIAA ang umunay sa buwatan. Walang pakialam ang airport police sa tara ng pamasahe sa loob po ng airport. Kami po, ma'am, definitely the airport police, if I may say that, hindi po kami nakikialam or the airport police does not interfere with any of these, yung pricing po ng ating mga fares, no, ng ating mga public utility vehicles. Rest assured naman po, no, it has always been with any government agency po. Pag nalaman po namin na meron po pagkukulang, especially with regard to our employees, nanawan po natin ng dapat na tugon. Yung mga yan. Ngayong hapon, humarap ang tsoper kay DOTR Secretary Vince Dizon at ibinigay ang pangalan ng mga airport police na dawit sa hatag. Hingin mo sa inyo ng tawad sa mga gumawa kasalanan. May proseso tayo dyan. Pero magaling bagay itong lapit mo sa amin at pagbigay ng impormasyon. Bibigyan pa rin kita ng pagbibigyan kita ng protection. Kakausapin ko ang LTO at LTFRB kasi nasabi ko nga hindi ang overcharging ang violation. Pati yung paggamit ng isang prangkisa, isang taxi na pasuna ang prangkisa, nabigat ninyo. Pero napakalaking bagay nitong at pagsiwalat niya dito sa sistema dyan, sa NAIA. Yan na nga ang nakakalungkot sa Pilipinas na kung sino pa nang papatupad sa batas ay sila pa mismo ang lumalabag sa batas. At kahit nga ang mga magnanakaw na screening officer at gumagawa ng tanimbala o lalambala, hindi naman nila gagawin yan na sila lang. Lagi yan may matataas na nasa posisyon na kasabwat nila. Senior kasi siya eh. So, that's too much. That's too much. Baka ito. Sure po ba kayo na siya? Hindi kasi kung ano, sobra yung abala. So, hindi nga kami. So, hindi nga kami. Hindi na po yung pangalan nyo. Hindi na po kailangan takpan. So, hindi nga po kami. So, hindi nga po kami. Confirmation lang po. Wala akong sa nangyari. So, hindi nga po kami. Yan lang po. Yes or no? So, hindi nga po kami. Yung last meron ko namin x-ray dito mga para hindi namin double check yung gamit. Empty shell? Parang alam po na, di ba? Ano naman yan talaga? Parang. Kasi anting-anting yun yung una ninyong sinabi. Sabi nyo ba pasyo? Ngayong chinek, ano na? Bakit ninyo kami hinayaang pumunta dito? Kung meron kayo na check from there. Andyan sa back. Hindi na lang ako pwede. Naiinig din ako. Pati ako napapansin. Yung passport ko. Anong terminal
Bombo Radio. Bombo! Times and in bad times we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we've been one. Balanced commentaries professionally done. To all students, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ng Bombo Radio. 58 years we continue. For so many years it's still a goal. We're number one of the most trusted radio network. We are Bombo Radio. To our Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. To our Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ng Bombo Radio. Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Radio Bombo. Bukang liwayway ng bagong umaga, nagpapadiyan ng bagong pag-asa. Sa pagsikat ng araw, isaisip natin na ang buhay at panahon ay mahalagang handog ng Panginoon. Huwag nating sayangin ang mga oras na mabilis na lumilipas, bagkus tugin ang nararapat. Ibigin ang Diyos at maglingkod sa kapwa. Sama-sama tayong magbigay puri sa Panginoon at pasalamatan siya dito sa ating programang Bagong Umaga, Bagong Pag-asa. Nakakain ang lahat at nabusog. Magandang araw ng linggo, kapatid. Ipinagdiriwang po natin ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ng Panginoon. At yung ginagawa niya kay Arati, yung ginawa niya kay Pastor Kibuloy, yung ginawa niya sa mga vloggers, yung ginawa niya kay Inday Sara. Ha? Kita niyo, sasabihin niyo, imaginary, yes. Ano ba yun? 3 years na si BBM ay wala pang maipakitang accomplishments. Yes, wala talaga. Sa totoo lang, AMG Travel Vlogs,
Agriculture. At take note, siya o Corpus Christi. Ito po si Sister Rose Agtarap ng Daughters of St. Paul. Ay, okay ako. Tayo mga Beli, makulay na buhay. So nandito tayo sa bahay ni Senyor Gabeli. Mga Beli, ito yung pinagagawa natin, gagawin natin restaurant. So sana kumita para magkatrabaho yung mga pamangkin natin. Kami deliver tayo buhangin simento. So ito mga Beli, tambak na yan, dadali na po sa farm yan eh. So yan na mga Beli, medyo madilim. Kuya, magay mo galing simento nga. Kuha. So yun, magamit ni Senyor, nasa labas na. So ito yung, sa mga Beli, ito yung gagawin natin kusina, itong area na to. Yan, yung area na to gagawin natin kusina. Hugasan ni Kapitan Pori na dito na. So maglalagay na lang ng creeper. Sink. Tapos open ka na lang dyan mga Beli. Yung ganito. So ito kasi mga Beli, yung open ng kanal na ito, pwede numerate yun sa SATA. Mori! Yes, Daddy. Bagsak, sa bagsak. Namiss ko yung isang bagsak eh. Talaga nga ito na ito. Si Jeff Poy. Poy. Ano po? Dahil sa po lang interview. Pintura na tayo. Sige, pilis nyo na yung kwarto na yun. Lalabas yan. Dito mo natin dali. Tignan nyo yung mga tinto ng logo nyo. Baka nandiyan sa loob ha. Nakuha ka ko isa. Ha? Ano? Piso ka na ba? Dali mo kay Boss Toyo. Piso ka na ba? So ito mga Bel, iniisip ko gagawin na lang namin ng parang kwarto na lalagyan namin ng sofa, parang opisina style, pero anytime na gusto namin matulog, may tutulugan kami dito sa bahay ng tatay. Tapos ito yung kwarto ko dati. Ayan. Ito yung kwarto namin dati mga Bel. Kwarto ko. Tapos ito yung winasak ng pader. So ito, extension lang to. Flooringan, platada. Yan, may mga sakit na rin dito. Okay na to. Anyway! Ganda ikaw. Tanggalin mo na, tanggalin mo yun. Apo na po to. Tanggal mo na natin polvo. Pisong ka na po yan yan. Pwede tignan nyo nga ito, ano naman na itong bag. Sapatos. Binigay mo. Okay. Pabili mo na yan. Ayan. Sa mga Beli, malaki na rin ito. Maluwag na rin. Kumpara natin ito sa dati natin restaurant sa bayan. Tapos ito yung CR mga Beli. Maayos na lang natin. Papapalitan na natin yung toilet po. Bibili kami ngayon. So ito mga Beli, ang tubig dito is running water lang. Ay, ganyan lang po. Pero pag linagyan natin ng motor yan, lalakas yung supply niya. So ito mga Beli, sa nakikita nyo kasi, madilim dito sa video ni Jepoy, maliliit lang po yung ilaw na gamit ng tatay dito. 5 watts lang po. So siguro, pag inumpisahan na natin to, mas malaki na. Mas malalakas na ilaw na ilalagay natin dito. Tapos yung kwartong pinagawa ko, yung pinalagyan natin, baka lagyan natin ng aircon para sa mga bisita natin.
mga Beli, yan yung update. So yung mga Beli, platada daw sila, platada. So ito naman mga Beli, hindi naman namin minamadali kung kailan matatapos to. Ang importante, paunti-unti nagagawa natin. Wala tayong target kung kailan tayo makapag-umpisa rito. Importante, yun, kano. May trabaho yung mga bata. Nakikita yung palakad-lakad. Morning po, mga Beli. Wala naman kayong ano. Pintura kailangan. Saka? Boss, yun na naman ako. Para sa pangarap mo na. Kaya mga Beli, nag-aalala na siya. Magpaplata na siguro, mama. Opo, mga Beli. Mga Beli, update po tayo sa bahay ni Lolo tayo. Tayo na po yung mga gamit na ilabas na. So sila ako na Jeffoy. Sila dito bumili ng pintura para dito sa kwarto. Bilis na po yung pisa niya. Tapos dito lang ang saman. Kaya po tapos tulos. Tapos dito. Dalawang na po. Lining yan yan. Shay. Yung mga nasa siya mga beli. Pagkatado na.
dito yung mga Tapsilog. In 2 kilometers, take exit 5A onto Del Amo Boulevard. Skabeli sa Manila, Tapsilog. Tapsilog, Pansin. Tapos ito lang yung mga special para sa mga bisita natin. Tapos mga beri yung lechona natin nandito na nilagay ko na rito. Kasi pag hindi ko pa nilagay dito, makukulong siya, wala siyang papasukan na beri, medyo mapuni-kabigatan. Kaya mga beri, yan si Murray, napakagaling. Use the right lane to take exit 5A onto Del Amo Boulevard. Take the exit, then take the first left onto Del Amo Boulevard. Huwag na lahat ito, bibigyan kita 50,000. Sige nga. Wala mo yung bawang pintura na ba eh? Ang mga gamit na pintura is that's boy. Parang may amoy. Hindi ka tulad ng boys eh. Boys naman ako. Odorless yun. Sabi niya lang, pag may amoy, matibay. Tulad niya, Ton, may amoy. Mas matibay, Ton. Ano? Kaya mga beli, sa mga nagtatanong kung saan ang parking. So dalawa kasi ito mga beli. Itong bakanteng lote na to, pwede natin gawing parking. Kaya lang ang daan ito sa likod. Maluwag din niya mga beli. Sa tito ko to. Tito ko yung mayari. Yan, yung bakante na yan. Kaya lang, palilinis natin. Tapos meron pa dito sa harap ng bahay namin, medyo maluwag din tong likuran nila. Siguro kasi hanggang 10 sasakyan. Kaya lang sigurado magiging pay parking sila. So, kakausapin ko lang naman yan. Maluwag po yung likod yan. Hanggang 10 to 15 na sasakyan kasi yan. Kung yan yung pinoproblema. Sa yung likuran nito mga beli. Ano yan, na parking, pwede nating pag-iusapan, gawing parking area na lang. Pay parking. So yun, yun ang option ko. Pag lalo na kung lumalakas na tayo, kung maano na tong negosyong itatayo natin, yun, magiging kakausapin na natin sila. Sa pritong bangus. Ito ba? Beli, kain na tayo. Anan? Ruhanin na lang, Kuya Marlon, wala nang ulam. Bori! Yes, Daddy. Ano mo yan, mga Beli? Namiss mo ako? Mag-extend na to eh.
High blood eh. Na. Puro sabaw. Very may dinuguan. Narinig ko yan dito. O yan ba nila natin ka rin? Mga sayang na ng paning... Sayang na naman ng paning gaya. Kung ko. Kaya very kaya na tayo. Wala na kayo. Yan, yan sinigang. So yan, tapos na ang break time. Paano tuloy na? Namiss na ako ni Mori. Kaya tanong ko kailan ulit ako alis. Ba't ka na bumalik ka? Nakakikiyaya kaya may sabay na ako. Alam, potang tingin, tinan niyang sako yan guys. Patating-ting lang marapa yan. So yung mga ganyan, nag-start na rin si Jeffrey dito. Oh my God. So tired. Mahaba ng biyahe.